Hello mga ka-araw! Welcome back sa aking YouTube channel. Sa mga bago pa lang, please don't forget to like, share, and subscribe. And don't forget to click the notification button para lagi kang updated. At sa araw na to, magbubukas po tayo, mag-unbox po tayo ng mga pinamili ko sa Lazada nung 11/11. Ayan! Bumili po tayo ng tripod ball, cellphone holder, at shoe mount. Yun po yung mga kailangan po natin sa pag-vlog. So, unahin na po natin to. Gaya ng lagi kong sinasabi sa inyo, pag nag-order kayo sa online shop, laging isanitize ang mga items or item na nare-receive nyo. Mas maganda ng safe kaysa sa magkasakit tayo. Okay. At pag na-receive nyo yung item, pag na-sanitize nyo na, pag binuksan nyo na ulit, isa-sanitize nyo siya ulit. Kasi sa pag-re-repack nila, hindi mo malalaman kung may nakasama siyang virus or wala. Just to make sure na safe ang lahat. At pag nag-order kayo sa mga online shop, lagi nyo pong tatandaan kung sa Lazada, meron po siyang last mall or last global. Kung wala po siyang last mall or last global, yung item na bibilihin nyo, meron din pong reviews. Titignan nyo po sa mga reviews kung okay po yung feedback doon sa item na gusto nyong bilhin. And titignan nyo din yung ratings. Kailangan 4-star and above. So, ito pong uunahin nating buksan. Ito po yung tripod ball. This is worth 160 at meron din po siyang 40 pesos na shipping fee. Pag around NCR, 40 to 45 pesos ang shipping fee. Pag outside NCR, 60 to 75 pesos ang shipping fee. So, ito, 160 plus 40 pesos na shipping fee. So, this is worth 200 pesos na. So, buksan na natin. So, itong item na to, nabuksan ko na po siya kanina. So, sasanitize na lang natin siya. Ito na po yung item. Ito pong tripod ball, guys. Meron siyang 82 reviews and 4.9 na ratings. So, kahit hindi siya last mall or last global, almost perfect po yung kanyang ratings. At saka yung reviews niya, okay lahat ang feedback. Yun na lang po yung tignan po natin kung wala po siyang tatak na last mall or last global. Ito yung tripod ball. Ito yung kinakabit sa tripod. Wow! For vlogging. Yan siya. Okay. So, next na bubuksan natin itong malaki. So, andito po yung shoe mount and then the phone holder. Kanina, nung pagka-receive ko ng item, like I said, na-sanitize ko na. A few moments later. So, sa-sanitize natin siya ulit. Mas maganda ng sigurado. Buksan na natin. Natanggap ko na rin yung mic na in-order ko. So, I will do the separate review for the mic. So, itong phone holder, hindi siya last mall or last global, pero ang ratings niya at ang reviews niya ay okay. Yung feedback is okay. So, kung sino yung pinagbilhan ko ng microphone na itong Boya mic ko na ginagamit ngayon, doon ko din po binili yung phone holder and the shoe mount. Kasi subok ko na. Okay yung mga binibenta ng items ng seller. So, ito na yung shoe mount at ito yung phone holder. Sanitize. Ang brand ng phone holder na ito ay Ulanzi. Meron din siya sa likod. So, phone holder or phone clip with cold shoe mount. So, buksan na natin. Yun. Okay. Maganda naman siya, guys, kasi meron siyang stopper ng phone. Ito po yun. Itong kulay red. Stopper ng phone. Protection yan para hindi mahulog yung phone natin pag tayo ay nagbablog. Dito po natin ikakabit yung ating tripod at dito yung lagayan ng mic
or ng light. Ganito po yan. Ito yung cellphone ko. Kasi hindi pa naman tayo sikat. Kaya, ano lang muna, cellphone lang muna ang gamit natin pang vlog. Ayan siya. Ayan. So, i-open na din natin tong shoe mount. So, si shoe mount, kaparehas ni phone holder na Ulanzi. Ulanzi din ang kinuha ko para sure na sila ay compatible. This is Ulanzi shoe mount PT-8. Ito po siya. Ito po ay Ulanzi hot shoe mount. Meron siyang 50 reviews. Although 50 lang yung reviews niya, pero meron siyang 4.9. Almost perfect na ratings. So, yung feedback is okay din when I review. This is worth 299 pesos. Okay, guys, pag nag-order kayo, may tip ako sa inyo. Pag nag-order kayo sa online shop, don't forget na i-check lahat ng mga vouchers nyo para maka-discount kayo. Nung bumili ako sa Lazada, mayroon akong voucher. So, naka-less 50 pesos ako. So, buksan na natin. Ito si Ulanzi. Meron siyang sticker. Yan. Meron siyang sticker at meron siyang, sabi dito, Vlogmaster Plan. Again, hindi po tayo sponsored ng product na ito. Gusto ko lang makatulong sa mga gaya ko na small YouTubers. Wow! Metal nga. Ang ganda niya, guys. So, ito na po yung Ulanzi hot shoe mount. Meron po siyang 50 reviews at meron siyang 4.9 ratings. So, almost perfect. Meaning, kahit hindi siya last mall or last global, yung item na may ganong ratings at yung mga reviews niya ay okay. Meaning, yung item na yun ay okay. So, hindi po to last mall or last global. Pero ito po yung pinili ko, Ulanzi. Ayan siya. Ito po, pwedeng kabitan po to ng cellphone. Pero kailangan yung cellphone, meron siyang cellphone holder. Tapos ito po, pwedeng kabitan ng mic or ng light. Or, pwede nyo pong ikabit dito yung tinatawag nating phone holder. Tapos, pwede nyo kabitan dito ng mic and light. Yan po. Pwede pong ilagay sa taas or baba ito ng cellphone. Depende na po sa inyo kung ano po yung gusto nyo. This is worth 299 pesos. At abangan nyo po ang aking susunod na vlog. I-review po natin yung binili po nating microphone para sa outdoor vlogging. So far, ito pong mga nabili kong mga items para sa akin ay okay na okay. Happy naman ako dito sa mga nabili kong items kasi bukod sa maganda ang quality, perfect siya para sa aking vlogging. Ito, 3 items. So, ito, Ulanzi and Ulanzi, ang kanyang brand. Ito naman, wala siyang brand, pero like I said, reviews and ratings, okay siya. So, hanggang sa susunod, abangan nyo ang next vlog ko. Outdoor mic for vlogging, which is Boya Mic. Thank you so much. Hanggang sa muli. Bye!